aalis po si Tami. Bukas trabaho siya. And then sunod-sunod yung trabaho niya. So kaya gawan ko lang siya ng salad para para hindi siya masira na nga ito eh. Yes, nasira na. Hindi kasi namin ginamit agad itong lettuce, no? Lettuce. So ngayong araw mga loves, kaya ganito yung vlog ko. Hindi po kami masyadong nag-usap ni Mister. Iwan ko, tulog siya ng tulog kasi pagod na pagod siya. Accept kasi ng trabaho. Kaya pagod na pagod. I-cut natin kasi gusto niya yung mga maliliit ba. Ayaw niya yung salad na sobrang laki. Kahit wala kami usap-usap ngayon, inasikaso ko pa rin siya. Iba din yung mood ko mga loves. Mahirap din siya disturbuhin kasi yung katawan talaga niya ay sobrang pagod. Kaya ang ginawa ko, luto lang ako dito ng luto. Para naman kahit hindi kami nag-usap, masaya naman siya pagbangon na may makain siya. Nasira talaga sila. Pakainin natin ng damo na hindi naluluto. O, diba? Wala din ako sa mood kausapin siya mga loves. Ay, kasi sinabihan ko siya wag masyadong mag-accept ng trabaho. Almost everyday. Hindi talaga almost everyday. Everyday talaga siya nagtatrabaho. Sabado, wala siyang trabaho. Yun ang sabi niya. Pero mga loves, may mga tumawag, may mga loves, tinanggap pa rin niya. Sino bang hindi magagalit mga loves? Buti na lang hindi ako katulad ng iba dyan kapag nagagalit, umalis mag-shopping para humiwalay. Habang nagre-ready lang ako dito sa pagkain ni Mister, tumitingin ako sa paligid ko at tulog na tulog sila. At merong nakatingin dito sa akin, akala ko tulog, mata pa pala. At ang isa dito para gutom, so kaya palagi akong tinitignan, o diba? Hinihintay ko lang yung chicken ma-defrost guys. Parang ang tagal niyang mag-defrost, kaloka. Sana dinifrost ko yan kahapon. At yun na nga wala na silang ice. Imamarinate ko muna ito sila bago lutuin. Ang nilalagay ko dito is mga dried seasoning. Kahit anong-ano na lang yung kung ano yung nakikita ko mga loves. And then nilagyan ko din siya ng oyster sauce at iba pa. At naghihintay ako ng mga ilang oras din para sure natin na malasa at masarap. So binalik ko siya sa refrigerator para naman hindi siya masira. Pero bago natin yan ilagay sa refrigerator, of course, pagkatapos natin ilagay yung seasoning, imimix natin lahat para pantay. Fry ko lang siya sa butter mga loves. Habang nagluluto ako, nagising si Mister at pinakain yung mga aso. And of course guys, kumain kami pagkatapos at natulog. Ay mga loves, matulog na kami. Maghugas pa pala ako dito. Maghugasan pa pala ako. Nakalimutan hugasan. Natulog na si Mister. Maaga pa siya kasi bukas. Katulog. May langaw talaga. Kapag every time na magluluto ako dito, ang langaw gusto pumasok. Ito naman, time to go to sleep and he is still awake. Yes, you are. I'm talking about you. You are awake. You know why? Because every night, cat always awake and playful. And playing, Tingnan nyo. Gising na gising, oh. Gising na gising while ang dada niya tulog na tulog. Nandun na sa kama. May TV pa, guys. Alam nyo ba, may TV pa? Ang TV yan every morning, every night. Ano yan talaga. Close ko lang itong mga ano dito. Okay naman. I-make sure natin na close yung mga pintuan, para hindi tayo mapasok ng tao. Teka muna. Para hindi tayo mapasok ng tao. Make sure na nakalak yung pinto. No? Kasi delikado. Anyway guys, kita-kits tayo next time. Kita-kits tayo bukas. Bye.
tabihan ko lang yung asawa ko para naman masaya, no? And then, hindi ko na maghalog-halog kasi trabaho pa yun mo. Sa'yo na mamata. Tayo dito ang octopus. Dinefrost ko din yan kasi gagawa tayo ng mga gagawa ako ng seafood salad, mga loves. Kailangan ko lang ng celery. Pagkatingin ko sa aking refrigerator at nakita ko itong ating drawer, sabi ko kailangan na itong hugasan. Madami na pala itong bulingit. Dahil gagawa tayo ng seafood salad, so kailangan natin ng ginger. Atin lang tadtadin at hiwa-hiwain. Kung gusto nyong malami-lami ang inyong salad, kailangan ninyong lagyan ng celery. Kung walang celery, ay kamunay bahala. Di na ko magbuot sa inyo. Ito na yung ating mga sangkap na tinadtad ko kanina. Ginger, onion, atsal, celery. Kalang lang siya. Ito na ang ating octopus or nokos. May ice-ice pa ito, so kailangan nating lapuan para maluto. Aray, kasakit, kainit. So bana-banain lang ninyo kung kailan ninyo haon-haonin, baka ma-overcook pa siya. Ito na, tapos na. Atin lang siyang paambakon dito sa lagayan. Kanamit gid. At kailangan lang natin kukunin yung ating uncooked na shrimp. Kung sa pamanday buhaton, ato na po nang itunlod-tunlod sa mainit na tubig. Huwag maiwan, baka ma-overcook. So ngayon, ang ginagawa ko is tinadtad-tad ko naman yung ating octopus. Oops, ang ating shrimp ready na. Shrimp na ito ay may mga shell pa, so kailangan ko siyang isa-isahin. O diba, ang taas-taas ng pasensya ko. Haba-haba, parehas lang yan. Pagkahuman, itadad-dad na naman natin ang ating shrimp. So, hindi na mabubukog ang aking asawa ng kanyang shell. Ayaw ng shell, baka mabubukog. Ito na, binutang ko na siya sa isang lagayan. Lagyan natin ng asin, paminta, suka, olive oil, lemon juice kasi wala man tayo kalamansi. Ukay-ukayan mo lang siya ng mabuti. Sino mang hindi naglalaway dyan? Nagpanulo na maglaway dyan, no? Kalami. Sarap siya, guys. Sarap. Hello mga loves, kumusta? Luto tayo ng madalian kasi meron po tayong bisita na darating. Magtambay lang daw siya dito sa bahay. So itong mga gulay na niluluto ko is galing po ito sa ating garden, no? Ito yung masaya kapag may garden. Dito na tayo kukuha ng ating makakain. Zucchini, talong, at ang ating sitaw na ang saya-saya ko dahil yung ating sitaw is mahaba, no? At ang lusog-lusog pa niya, mga loves. At ang ating kamatis na ang ginagamit ko dito is hilaw kasi gustong-gusto ko din yung hilaw. At dito na nga siya, so nakatingin lang siya. So hindi pa ko tapos nagluto, nakarating na siya dito sa bahay. Habang nagluluto ako dito ng gulay, pinaluto ko din siya ng ating daing or dried fish or bulad, no?
Ang sarap sa feeling mga loves na yung mga tinanim mo and then hina-harvest mo siya and then kinakain mo, 'di ba? Nilagyan ko siya ng bagoong para siyang para may lasa na masarap talaga, no? Kasi iba talaga yung sarap ng bagoong. I-mix mo yung Ito na nga mga loves, tapos na kaming kumain. So, mag-Sharon Cunita lang daw siya, no? Dalhin niya yung pagkain na tira. Kuha ka ng half. Kunin mo yung dalawa. Dalawa, hindi ko makaya. Ano naman ito? Ibigay mo lang. No, yours has to be closer. Than yours? Yeah. Are you kidding me? My house is 10 minutes on the train. From Nakilala mo na yun, sir. Grand Central or maybe 5-8 minutes. Walk back. I know what time to get out. Tignan mo yung CR. Okay, well, let's not get further now. Okay. Yeah, to my house, the centralized. How long does it take to get on the creek? We'll over 2 hours, 2.5 hours. Last night, 3 hours, and then 4 or 5 hours sleep is 8 hours. yeah. You know, that's how you go home. I was there. 10 o'clock at night, I hit a coffee shop. 5 minutes before he closed, like 11 o'clock, and then my sister's out. Lagyan mo lang dyan. Saan yung baso ko? Ano mo ako? Bigay mo lang. Ilaluhan mo lang po. Got my own, Mamaya ka na, Obe. Bayaan mo dyan. Sige. Pang ano sa tubig. Sa light man yan kinuha. Pang sa tubig kasi maglagsik-lagsik. Maano yung bago nilagyan ko kasi ng yung puti ba? Oh, eh? Lutuin mo lahat ito? Oo, buhay lang. So, nakarating si Mr. Galing siya sa trabaho, nakarating siya at saka pagdating niya dito, meron na naman siyang kausap kasi yung katrabaho niya palaging tumatawag mga loves. So, kami ni Brenda, habang naghugas ako ng pinggan, nagchika-chika lang kami. At nakaalis na si Brenda, si Tammy nakatulog dahil sa pagod niya at ako naman kinontinue ko lang itong aking labahan. Naglalaba kasi ako habang kumakain kami ni Brenda para hindi sayang yung oras. At late na mga loves, nakalimutan ko na meron pala ako ditong binoil na chicken para sa aking mga alaga. So ngayon, inano ko lang siya, dinidrain ko lang yung tubig, no, para naman ready siya makain ng ating alaga bukas. At saka yun, tapos na ako sa aking gawaing bahay, and ginising ko lang si Mister kasi sabi ko sa kanya, mag-move ka na sa bed para naman magkatabi din kami paminsan. Anyway, minasage-massage ko muna yung ulo niya kasi yun talaga yung gusto niya. But anyway, mga love, salamat po sa inyong panonood. Dito lang muna tayo. At sana magkita-kits tayo. Salamat sa inyong support and thank you again. Thank you for watching. Ingat po kayo dyan, mga loves. Bye!